So guys, we're going to Minoh station. So first, we're going here to Meda. Omeda first, and then Norikay to Minoh station. Ay, di, awak mo to. Tambay pa naman eh. Tare! Yan. Alright guys, this is it. This is the day that the Lord has made. And we will rejoice and be glad in it. Ayan guys, mamaya malalaman nyo. Let's see. Let's see! So we're here na guys, Omeda. Going to Minoh station. So daddy, what you feeling today? What are you feeling today? Tignan mo, ano, complete gear si daddy. May tripod, may camera, may stabilizer. Kaun na! Oh. So guys, we're here na sa Hangzhou line. We will change the line guys. So, dito na kami. Nasa, ito kami, entrance ng Hangzhou Railway entrance. Third floor, game. Okay, guys. Ayun na. Guys, pakita mo natin. Yun. So we're here na guys sa station. So nandito na ang aking mga father. Aking father is here. Where's mother? Where's mother? May pagmalakasang outfit yon. Sana yun? Niya, oh, yan na si mother. Oh. Hi, mommy. Mama, tino si Pinky. Tino si Pinky sexy. Ten. Bigla nagtago. Hi guys. So guys, we're here na sa Minoh station. So from Minoh station, we're going to take a taxi to Minoh Park, guys. So tara. Si Mama parang ano
Ma, punta ka sa abroad? Abroad ka? Abroad? Abroad? O, maleta pa eh. So we're here na sa Minoh Park. So naglalakad kami guys going to the Minoh Park WaterFalls. So let's see kung ano yung makikita natin, yung magagandang places. Yahoo! So let's go guys. Ay! Wait. Struggle is real guys. Daming dala. So yun si Daddy. Nagbibideo. Yan, guys, ang ganda dito. Oh, tingnan nyo. Napag dito, grabe, oh. Ganda, guys. So, now, guys, punta tayo sa Minoh Takemichi. Minoh Takemichi. Post guys, makikita nyo na ang post. Saya. Daddy. So pagod. Pagod Oras sa sangalan ng vlog. Ngayon, maambon kasi yun. Maambon guys. Kaya ako yung panahon. Kasi kung umuulan talaga, hindi tayo pwede mag-ano. Oo, pero ngayon, umbon-ambon lang naman guys. Hindi naman, panahon talaga ngayon is cloudy na medyo may pagka mga 10% on rain. So yun. Nandito ang Wawa ngayon. Wawa. Hindi Wawa din. Wawa ng Japan. Minoh Park. WaterFalls. Park. WaterFalls. Park.
So, ayan guys, pupunta na kami. So, layo pa. Ang layo pa. Ang layo pa. So, grabe, ang layo ng falls. Ano to, ito naman guys yung suot ko. Hiking pala. Napagod. Ay, naka. Pagod. Grabe di, hiking pala to. Hindi naman pala to. Ang tindi ng mga bata, kamo. Mga anak mo, bilis. Yan na ang falls. Malapit-lapit na tayo. Ayan na ang bridge. At parang, asan ba? Ang layo. Turn right. To Minoh Falls. Apa din tayo, naupo ka din. Bunoy. So, kain muna tayong itlog. Break muna tayo. Break, guys. Hindi kayo nagbibigay ng asin. Itlog muna tayo. Hindi pala na. Kain muna ng itlog. Wala na. Wala na. Anong dito? Itlog! Break muna tayo. Dahil napagod ang ating lakbay. Hindi pala to lakbay pala to eh. Hiking? Ganito suot? Eh di wow. Ayan, fish niya. Kain muna tayo guys. Ayan. So, kain muna tayo. Ayan. Tapa ako kumakain itlog. Ang dala mo dyan? Pampagana. Tubig. Siyempre, pampagahan pag-ay. Bigay. Di dapat eh. We are almost there, guys! Minoh Falls! Yan, malapit na tayo, guys. Sa Minoh Falls. Ayan na! Ayan, nakikita ko na! Nagbibidyo na. Ayan na! Ayan na! Andito na tayo, guys! We're already here! Minoh Falls! Ganda! Sosyalin! Yan guys, oh! Ganda, oh! Oh! Ganda ng lugar, guys! Look at that! Hi, friends! Ayun na yan ang hi! Hey! Kuya! Hi! Nauna ka pa, tikit tayo! Saya ko kasi nauna sila, guys! Nauna yung mga bata kasi si mama. So, nandito na tayo sa falls! So happy! Ang ganda, guys. Ayan na yung falls, guys. We're here na sa falls. Ayan. Mother! Kanina! Hoy, kanina pa kami nag-aanap sa inyo. Kumain na sila. Kumain na? Good. Hello. Hello.
Ganda! What a lovely! Oh, so happy. Ayun na nga guys, nandito na kami sa good day. Kasi nandito na kami sa Minoh WaterFalls. Waterfall. Ayun, Minoh Falls. May iklog pa ako. Eggnog. Penoy. May Penoy dito sa Japan. Wala lang balot. So guys, we're here na, eating lang. So mamaya, ayan o, waterfall. Ayan may waterfall. Bakit ang ba't yun? Ganda. Yung mga kids ko. Yan. Na, hello kayo. Hello. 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 Busy. Mga cellphone. Ang ganda dito guys, oh. Ang ganda. Minoh Falls. Ayan. Ay. Iklog ka pala. Tatlo pa to. So guys, pag pumunta kayo dito sa Minoh WaterFalls, dapat meron kayong dalang pagkain. Number 1 tip, magdala ng water. Magdala ng food. Kasi mahal ang mga mga tindahan dito, medyo mahal, may price. Hindi mo mahal, basta may money ka, okay lang. Hindi, pricey nga, pricey. Sarap lang din may baon. Sarap lang may baon kasi Practical yun. lang. Alam mo mga Pinoy. Practical. So, may dala kami water and food, boiled egg, tapos meron kaming sports drink. Guys, magdala rin kayo ng sports drinks kasi para ka nag-hike eh. Kasi kasi para ka nag-hike. Kasi Mga nalaglag na. para ka nag-hike kasi nga kailangan nyo ng sports drinks. So, you need to bring food and water. Diba? Ikaw ang magsasaltok. Ako? Ako, kumon. Sa'yo ka ba? Oo, siyempre. Bakit? Pili ako ng kumon. Ang ba nang yun? Sweet naman ang asawa ko. Sana lagi may video. So, we're done na eating. Tapos tayong kumain. So, ayan na sila. Nag-ready na sila for our photoshoot for today. Magaling na natin yung sombrero ko. Girl eh. So, ayan guys, ang ganda ng photo. Can you see that? Ano ka dyan, girl? Oh, yung dalawa. Paplano lang. Bedyo! Tara guys, punta tayo doon sa may falls. Guys, pakita ko sa inyo yung falls. Ito oh. Ang ganda. So guys, grabe. Ang sarap pumunta dito. Magmuni-muni, mag-isip-isip. Tapos, mag-relax. Tapos, breathe. Hi. Woo! Sarap huminga guys. Kasi walang virus. Very nature. And, hinga ka lang. Inhale! Exhale! Sarap luminga, guys. Sarap pumunta dito. Punta kayo dito, guys.
It's feel good. And I'm feeling good. Hindi ka makakagar dahil medyo mag-winter na. Malamig na ngayon, guys. Medyo malamig. So, ayan na yung falls, guys. So happy to share with you the falls at yung journey namin here in the falls. Super nice! Super nice, guys. So, see you later, guys. Sa aming photoshoot. Papakita namin sa inyo sa sneak video, guys. So, bye! This is the waterfalls of Osaka, Japan. Minoh WaterFalls. Ha! Kita kits! Yeah! So guys, hindi kami makapag-picture. Ang dami ng tao. Paano ba natin papaalisin to? Paalisin natin tara! Nga guys, nagpo-post na po ang aking kapatid. At ayan, will you marry me? Hey! Pinky say yes! Congratulations! Welcome to the family! Yes. A picture na. Welcome to the family! Yay! Apa? So si Pinky mukhang na-stress siya. Welcome to the family! Kila tatay. Welcome! Soon to be our piano! Yay! So yan. Kausap ko mga kapatid. Niyak ako, ano ba yan? Picture! Finally! Yes. Official na! They are engaged! Yan na! Engaged sila. So happy to see me. Naiiyak siya. Naiiyak pa din siya hanggang ngayon. Stress yung bangs ko. Ayan, congratulations! Congratulations! Congrats! It was next vlog, guys! Wedding na! Cause I'm a Hercules, I can tell Hercules, I sing you Hercules, I got the power to love. Cause I'm a Hercules, I can tell Hercules, I sing you louder, I sing you louder now. I sing you louder now. I sing you louder now. Ayan na. Alam mo na may damit ng mother ko. Chanel! Hindi pa